Wala akong ambisyon. Huwag kayong maniwala yan dito mga PCI. Pati ang anak kong si Veronica, yung dalawa kasi asawa ko. Yan ang problema. Yung isa, 14 years old, ginawang drug lord ng report ng PI Bastos. Kaya ngayong incoming weeks, bastusin ko kayong lahat. Kaya yung Philippine Investigative, huminto na kayo ng look for other enterprising journalists. Yung mga yan, matagal na sa natuto na yan hingi ng pera. Kaya maniwala dyan. So, yan po ang mensahe ko. We have to have law and order. Yan droga, walang iba dyan. Kung ayaw ninyo, patayin ko kayo. Same. Mga hold-upper, lalo na yung mag-kidnap ka, tapos magbigay na ng ransom yung in-check, patayin mo pa. O kayong mga addict, rape ninyo yung bata, rape ninyo yung nanay, patayin ninyo lahat. Ay, noon. Ngayon,